Magandang araw po mga kuya at ate. Ako po si Kuya Rene Rojas, graduate ng Prex Class Number no. 5 sa aming parokya, Hearts of Jesus and Mary Paris. Ako naman po si Ate Neris Rojas, graduate ng Prex Class Number no. 379 sa Cathedral Shrine in Paris of the Good Shepherd. Ang ating pong magandang balita ngayon ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata 16, talata 1 hanggang 8. Papuri sa iyo, Panginoon. Ang, Ang Panginoon, Panginoon ay sumaking isip, sumaking suma labi, at sumaking suma puso upang ako ay maging karapat dapat magpahayag ng mabuting balita. Sinabi ni Yesus sa kanyang mga alagad, may katiwala ang isang mayaman at isinumbong sa kanya na nilulustay ng katiwala ang kanyang kayamanan. Ipinatawag niya ito at sinabi sa kanya, Ano itong naririnig ko tungkol sa iyo? Magsulit ka sa akin ng iyong pangangasiwa dahil hindi ka na makapangangasiwa. At inisip ng katiwala, Tatanggalin ako ngayon sa pangangasiwa ng aking Panginoon. Ano ang gagawin ko? Kulang ako ng lakas para magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang gagawin ko. At pagkatanggal sa akin sa pangangasiwa, may mga magpapatuloy sa akin sa kanilang mga bahay. Kaya tinawag niyang isa-isa ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, Magkano ang utang mo sa aking Panginoon? Sumagot ito, Sandaang galon ng langis. Sinabi ng katiwala, Narito ang resibo mo. Maupo ka agad at isulat mo. Limampu. Tinanong naman niya ang ikalawa. At ikaw, magkano ang utang mo? Sumagot siya. Sanlibong takal ng trigo. Sinabi ng katiwala. Narito ang iyong resibo at isulat mo. Walundaan. Hinangaan ng Panginoon ang matalinong paggawa ng di matuwid na katiwala mas matalino nga ang mga taong makamundo sa pakikitungo sa mga gaya nila kaysa mga tao ng liwanag. Mga kuya at mga ate, ang mabuting balita ng Panginoong Heso Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso, Heso Kristo. Kristo. Ang talinghaga ng ang tusong katiwala ay tumatalakay sa isang taong pinagkakatiwalaan ng kanyang mayamang Panginoon na pangasiwaan ang kanyang mga ari-arian. Subalit nakarating sa mayamang amo na nilulustay ng kanyang katiwala ang kanyang kayamanan. Kung kaya't ipinatawag niya ito at inutusang magsulit tungkol sa kanyang pangangasiwa. Sinabihan din, siyang pagkatapos niyang magsulit ay hindi na siya muli pang makakapangasiwa. Dahil inisip ng katiwala na siya ay tanggalin na ng kanyang Panginoon. Naisip niyang wala siyang mapupuntahan sakaling mawalan siya ng trabaho. Wala siyang ibang kayang gawin para pagkabuhayan. At hindi naman niya kayang mamalimos para mabuhay kung kaya umisip siya ng paraan para sa kanyang kinabukasan. Kinausap niya ang mga taong may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong sila kung magkano ang kanilang mga pagkakautang. Pinagawa niya sila ng kasulatan ng pagbabayad at sinabihan na bawasan ang halaga ng kanilang mga utang. Sa ganitong paraan, iniisip niyang hindi malilimutan ng mga ito ang pabor sa kanyang ginawa sa kanila. Magkagayon, sakaling mawalan siya ng trabaho, may mga taong maaaring tumanggap sa kanya nang malaman ito ng kanyang Panginoon. Hinangaan ng kanyang Panginoon ang katalinuhan at ginawa ng katiwalang hindi matuwid mas matalino nga ang mga taong makamundo sa pakikitungo sa mga gaya nila kaysa mga tao ng liwanag. Sa taling hagang ito, binibigyan din ng ating Panginoong Yesus ang katalinuhan ng katiwala, na tiyakin ang kanyang kinabukasan sakaling matanggal siya sa pagkatrabaho sa kanyang mayamang amo itinuro niya sa talinghagang ito na higit na mahalaga ang mabuting pakikipagkaibigan o samahan kaysa sa salapi. Ang salapi ay makakamit sa maraming pagkakataon. Subalit madali itong mawawala. Gayong ang mabuting pinagsamahan ay hindi agad lumilipas at nalilimutan. Subalit, hindi rin naman tayo tinuruan ng Panginoong Isus Nagawin ang pandaraya, malinaw na ang katiwala ay nagkasala sa maling pamamahala o mismanagement at hindi sa pandaraya. Kaya nga siya nabigyan pa ng pagkakataon na makapagsulit pa bago siya tanggalin sa kanyang trabaho. Jesus is not saying that believers should gain wealth unrighteously and then be generous with it. Ang salitang unrighteous wealth ay maaaring nangangahulugan. Una, maling pamamaraan kung paano nagkamit ng kayamanan. Pangalawa, maling pamamaraan paano gagamitin ang kayamanan. Pangatlo, masamang impluensya o tukso ng kayamanan sa tao na gumawa ng Kasalanan. Malinaw na ang ikatlong kahulugan ang naisbigyan din ng talinghaga. Sa makatuwid, hindi masama ang pera o kayamanan kung ito ay gagamitin sa tama at sa maayos na pamamaraan. Nais ng ating Panginoong Yesus na ang kanyang mga tagasunod ay maging matuwid at makatarungang katiwala. Lahat tayo ay pinagkalooban ng mga biyaya, binigyan ng mga talento at mga kakayahang dapat pamahalaan ng maayos. Naniniwala ako na marami ring ipinagkatiwala sa akin ang Diyos. Ngunit sa matagal na panahon ay hindi ko ito masyadong binigyan ng pansin at pagpapahalaga. Ako ay nagsimula sa isang ordinaryong pamilya. At dahil malapit lamang sa aming bahay ang simbahan, masasabi kong bahagi rin ng aming pamilya na palagi ang nagsisimba. Subalit kulang ang aking pagsisikap na mapalapit sa Diyos bagamat lumaki ako sa pangaral at mabuting turo ng aking mga magulang. Dala ng aking kabataan, may mga pagkakataon naligaw ako ng landas maaga akong natutong kumita ng pera. Masipag at magaling ako sa diskarte ng pagkita ng pera. At hindi ako naiyang magtinda ng kahit ano. Kung kaya, kahit bata pa ako, ay nasanay na akong palaging may hawak na pera. Bunga ng kabataan at dahil kumikita na ako sa sariling paraan, naranasan kong mabarkada at magkaroon ng bisyo. Subalit dahil sa matiyagang pangaral ng aking mga magulang, ay muli nila akong nagabayan patungo sa tamang landas. Muli akong nag-aral at naging working student ako, subalit hindi ako nakatapos ng kolehiyo. Kung kaya't sa pagpasok sa buhay may asawa, naranasan namin ang hirap ng buhay pinangarap naming mag-asawa na maiangat ang aming kalagayan. Sa buhay, nagsikap kami, nagsipag sapagkat hinagad namin na maibigay sa aming mga anak ang mga bagay na pangarap lamang namin noong kami ay mga bata pa. Ayaw namin na maranasan nila ang hirap na naranasan namin. Sa pagsisikap na maiangat ang aming kabuhayan, ang gawaing pagsisimba ay madalas hindi ko pinagtutuunan ng pansin. Basta alam kong ako naman ay may pananampalataya at mayroon akong takot sa si Diyos. Sigurado ako sa sarili ko na hindi ako nananamang sa kapwa. Hindi ako masamang tao. Kung kaya ang akala ko ay sapat na ang lahat. Basta ang pangunahing layunin ko ay maibigay ko sa aking pamilya ang kanilang pangangailangan. Subalit sa kabila ng sipag, pagsisikap at iba't ibang diskarte sa buhay, nananatili pa rin kaming kapos at hirap na hirap sa buhay. Ilang beses ngabang bang nawalan ako ng trabaho? May ilang mga pagkakataon din na nakapagsimula kami ng munting negosyo, ngunit palaging tila mayroong naging sagabal na ito ay aming mapalago mayroon akong taong pinagkatiwalaan. Nakasama sa aking maliit na negosyo, pero niloko ako. Siniraan ako sa kliyente at iniwan. Muli kaming sumubok ng ibang munting negosyo. Pero nahulog naman ang aming sasakyan sa bangin at nahulog din ang lahat ng aming paninda. Nawala na ang kita at pati na rin ang puhunan na uwi sa wala ang aking pagsisikap at kailangan muling magumpisa. Hanggang isang kaibigan ang nag-aya sa akin na sumali sa prex class. Dito ay nabuksan ang aking puso at ang aking isip sa maraming pagay. Nakita ko ang aking sarili na maraming pagkakataon ay sobrang nakatutok ang aking atensyon sa hahanap ng mga bagay na material. Madalas ay binabaliwala ko ang pagkakataong higit na mapalalim ang aking ugnayan sa kanya. Pagkatapos ng prex class, nagpasya akong maglingkod sa simbahan. Sumali ako sa aming parokya bilang lay minister. Naging aktibo rin ako sa iba pang mga gawaing pansimbahan na imbitahan kaming mag-asawa sa Marriage Enrichment Program at sa iba pang gawain. At habang nagiging aktibo kami sa simbahan, naramdaman naming unti-unti rin kaming mas binibiyayaan. Sa kasalukuyan, hindi pa rin naman kami mayaman sa pera. Subalit hindi na kami tulad ng dati na palaging hirap na hirap sa buhay. Totoong ang pera ay ating kailangan. Subalit hindi ito ang pinakamahalagang bagay at hindi ito ang dapat na maging sentro ng ating buhay. Napatunayan ko na madalas dahil sa sobrang pagangad natin na magkaroon ng mga bagay na material, hindi na natin nabibigyan ng pagkakataon ang ating sarili na makinig sa mensahe ng Diyos sa atin. Mga ate at kuya, totoo kung marunong tayong tumawag at maglingkod sa kanya ay hindi niya tayo pababayaan. Nais ko pong iwan sa inyo ang ilang mga tanong ng pagninilay. Una, gaano nga ba kahalaga sa atin ang ating salapi at kayamanan? Pangalawa, bukod sa mga material na bagay nakikita napapahalagaan at napamamahalaan pa rin ba natin ng maayos ang iba pang kaloob o biyaya sa atin ng Diyos? Tulad ng magandang samahan ng ating pamilya, ng mabuting pakikisama sa ating mga kaibigan, ng maayos na ugnayan sa ating kapwa. Pangatlo, na ibabahagi ba natin ng maayos ang ating mga talento at ating sarili upang maging mabuting lingkod at katiwala ng Diyos. Samahan po ninyo ko sa isang panalangin. Sa ngada ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin mapagmahal at magpagkalinga. Pinupuli ka namin at pinasasalamatan sa iyong walang hanggang awa at kabutihan. Salamat po sa napakaraming biyaya na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Hindi man kami karapat dapat sa iyong kabutihan. Hindi mo kami pinabayaan kailanman. Patawarin mo po kami sa aming mga kainaan at pagkukulang. Ipahintulot mo, O Diyos, na mapamahalaan namin ng maayos ang lahat ng mga biyayang kaloob mo sa amin lalong-lalo lalo na ang aming pamilya. Pagkalooban mo po kami ng malinis na puso upang maging tapat kaming lingkod sa aming sambayanan, sa simbahan, at lalong-lalo lalo na sa iyong kalooban. Inaalay namin sa iyo ang lahat ng aming iisipin, sasabihin, at gagawin. Nawa ang lahat ng ito ay naayon sa iyong banal na kalooban. Itinataas namin ang lahat ng ito sa matamis mong pangalan kasama ni Jesus na aming Panginoon at ni Maria na aming Ina. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.